Khalil TV. Nakaupo ako sa kwarto ni Ryan at naliligaw sa malalim kong pag-iisip. Wala si Ryan sa kwarto dahil nandito ang tutor niya kaya nag-aaral. Isa lang ang nag-aalala sa akin ngayon at iyon ay si Yaya. Paano ko ipapaliwanag sa kanya ang lahat? I can't lie to her kasi lagi niyang naiisip lahat ng kasinungalingan ko. Kailangan kong sabihin sa kanya at alam kong sisisihin niya ang sarili niya sa lahat. Saka bumukas ang pinto ng kwarto ni Ryan. Napatingin ako kay Vrix na nakatayo sa may pintuan. Vrix, anong ginagawa mo dito? Itinanong ko. Pumasok siya sa loob at umupo sa tabi ko. Bukas, kailangan mong pumili ng damit mo at pati na rin ang singsing. Naayos ko na ang lahat. Tumango ako. Nasabi mo na ba kay Mia ang tungkol dito? Tinanong ko siya. Hindi siya sumagot ng ilang minuto, saka nagsalita, wala akong pakialam kay Mia. Ang pinakamahalaga sa akin ay si Ryan. Kaya kong gawin ang lahat para sa kanya. Naiintindihan ko naman, pero kailangan mong sabihin kay Mia. I will, baka bukas. Tumango ako, at si Ryan. Kaya ako nandito, para sabihin kay Ryan. Oh, malapit na siyang dumating. You are just asking me. What about you? Paano mo sasabihin sa yaya mo? Hindi ko talaga alam. Kung sasabihin ko sa kanya tiyak na sisisihin niya ang kanyang sarili sa lahat ng bagay, at hindi ko gusto iyon. Kailangan kong malaman. It's, naputol ang boses niya. Dad, B, si Ryan iyon. Nakatayo siya sa may pintuan. Ryan, come inside, we have something to tell you. Tumango si Ryan ng masunurin at pumasok sa loob. Umupo siya sa kama, lumuhod si Vrix sa harapan niya at hinawakan ang mga kamay niya. What is it, Dad? Ryan, do you like Bella? Si Ryan sabay tingin sa akin at ngumiti sa katumango. I love B. So the thing is, Ryan, I and Bella, we are getting married. Huling sabi ni Vrix. Noong una ay nabigla si Ryan. Then he got back to his reserved self and said, Dad, I don't like this joke. Please don't give me hopes. Nakangiti kaming dalawa ni Vrix. I am dead serious. I am marrying Bella, but if you don't want the marriage then it's okay, sabi ni Vrix na nang-aasar kay Ryan. Lumingon sa akin si Ryan. B, Dad is telling the truth. You both are getting married. Tumango ako. Yes baby, we are getting married. Niyakap ni Ryan si Vrix, hinalikan sa pisngi. I love you so much, Dad. Yes, forever na tayong makakasama ni B. He then again looked at me and asked, Can I call you Mommy? Natunaw ang puso ko sa narinig ko, umiti ako sa kanya at tumango. Hinalikan ko siya sa noo. I love you, Mommy. I love you to infinity, baby. Okay, that's enough. Oras na para umalis si Bella, sabi ni Vrix. Nagpout si Ryan, but now she can stay with us. Yes, she can, but after the marriage. Then Dad marry her quickly. Natawa ako sa sinabi niya. Okay, go and play in your playroom, at ihahatid ko na lang si Bella sa bahay. Tumango si Ryan. Tapos hinalikan niya ako sa pisngi at sinabing, Bye Mommy. With that tumakbo siya palayo. Tumayo ako, kinuha ang bag ko, at sabi ko, Hindi mo ako kailangang ihatid. Kaya ko naman. Alam kong kaya mo pero may sasabihin ako sa yaya mo. Yaya, ano? You'll get to know. Pumunta siya sa pinto at hinintay ako, well ako, nawala na naman ako sa iniisip ko, shall we? Tumango ako at mabilis na sumunod sa kanya. Nang makarating kami sa apartment ko, kinabahan ako. Hindi ako nagtangkang gumalaw, umalis siya sa kinauupuan niya at pinagbuksan ako ng pinto. Bella, lumabas ka na. Umiling ako no. Bella, kailangan mong sabihin sa kanya. Umiling ulit ako. Kung sa bilang ng tatlo hindi ka nakalabas, I swear Bella bubuhatin ko ikaw at ihahatid sa bahay mo. Ha, sinusubukan niya akong takutin. Well, hindi ako natatakot. Sa tingin ko dapat mong gawin ang sinasabi niya. Mukhang seryoso siya. You are so dumb, Kanzi. He is trying to fool us, can't you see? Isa, umiwas ako ng tingin at nanatiling nakaupo sa upuan ko. Dalawa, Bella, hindi ako nagbibiro. At naniniwala ako sa'yo. Pansinin ang sarcasm. Tatlo, that's it, boom. Pagkatapos ay tinanggal niya ang aking seatbelt at binuhat ako sa kanyang mga braso. Anong ginagawa mo? Didn't I already warn you about this? Pinili mo ito, kaya harapin mo na. Akala ko hindi ka seryoso. Please put me down. Which floor? Tanong niya sa matigas na boses. Second. Nagsimula siyang maglakad kasama ako sa kanyang mga bisig. Napatingin ako sa mukha niya. Napaka-perpekto ng kanyang jawline.
Automatic na pinulupot ko ang mga kamay ko sa leeg niya. Iniisip ko kung ano ang gagawin ng BBB na iyon kapag nalaman niya ang tungkol sa aming kasal. Kahit sino ay maghahangad ng lalaking katulad niya. Isang ngiti ang nakaplaster sa aking mukha. Tumigil ka sa pagngiti na parang tanga. Sabi niya nang hindi man lang tumitingin sa akin. Itong isa, tanong niya, tapos tumingin ako sa harap. Oo, ito na ngayon ang kailangan kong gawin ito. Come on Bella, kaya mo yan. Oo, kaya ko. Tumango ako, ibinaba niya ako sa kanag-doorbell. O nagbago isip ko. Hindi ko kaya ito. Dahil sa takot na iyon, hinawakan ko ang braso ni Vrix at nagtago sa likod niya. Bella, anong ginagawa mo? I can't do this. Please take me back. I can't see her crying face. Bella, stop being ridiculous. You have to tell her. No, I, naputol ang sasabihin ko nang buksan ni Yaya ang pinto. Napahigpit ang hawak ko sa braso ni Vrix. Yes, tanong ni Yaya. Mrs. Wilson, ako si Vrix Adams. Vrix Adams. It took her a moment to process who is he. Oh my God, ikaw ang Vrix Adams na crush ni Bella nitong mga araw na ito. Teka, kailan ko ginawa iyon? I guess I am. Awkward na sabi ni Vrix na nakatingin kay Yaya. Bella, lumabas ka na. Umiling ako. Bella, ngayon, sabi niya ulit. Sa wakas, lumabas na ako sa likod ni Vrix na nakahawak pa rin sa braso niya. Tumingin sa akin si Yaya, then my arm, then Vrix, then again back to me. Bella, ano ito? Naguguluhang tanong ni Yaya. Tumingin ako kay Vrix nang nagmamakaawa na mga mata at umiling. Bumuntong hininga siya at ibinalik ang tingin kay Yaya. Mrs. Wilson, I have something to tell you. Can we sit and talk please? Yeah, sure. Come in, sagot ni Yaya. Hinawakan ni Vrix ang kamay ko at hinila ako papasok sa kanya. Please have a seat, Mr. Adams. And Bella, can you come with me? Oh shit. Nanlaki ang mata ko at umiling ako. Mrs. Wilson, ayos lang si Vrix. Tumango si Yaya. Umupo si Vrix sa sofa kasama ko. Hawak-hawak pa rin niya ang kamay ko. Can I get you something? Tanong ni Yaya. No thanks. I have something to talk about. Umupo si Yaya sa kabilang sopa, mukhang nalilito. Mrs. Wilson, the thing is, huminto siya at tumingin sa akin. Will you stop digging your nails in my skin? Naiiritan niyang sabi. Kinagat ko ang labi ko. Muli niyang nilingon si Yaya. So as I was saying that me and Bella, we have decided to get married. Nanlaki ang mata ni Yaya, you what? Gulat na sabi niya. Yes Mrs. Wilson, we are getting married. Pero bakit biglaan? Kailangan ni Ryan ang ina Mrs. Wilson, at si Isabella ang perpekto para maging nanay niya. Tumayo siya sa kinauupuan niya at lumapit sa akin. Pinatayo niya ako, nakatingin ako sa ibaba. Bella, tumingin ka sa akin. Umiling ako. Bella, sabi ko, tumingin ka sa akin. Nagawa kong tumingin sa kanya. Sabihin mo sa akin ang totoo Bella. Bakit bigla ka nalang ikakasal sa hindi mo kilala? Yaya, ay, hindi ko kaya, hindi ko lang masabi. Bella, dahil ba ito sa mga lalaking pumunta dito ngayon? Nanlaki ang mata ko. Mabilis akong umiling. Nagsisinungaling ka Bella, nagsisinungaling ka. May nangyari kaya? Umalis na sila nang walang anumang argumento. Wala Yaya. Huwag kang magsinungaling sa akin Bella. Tumayo si Vrix sa kinauupuan niya. Mrs. Wilson, sasabihin ko sa iyo ang totoo. May tiwala si Ryan kay Bella, mahal niya ito. Ito lang ang dahilan kung bakit kailangan kong gawin ito. Ibinigay ko sa mga taong iyon ang pera na gusto nila at ang kapalit ay papakasalan ako ni Bella. Hindi ko talaga gustong ilagay si Bella sa ganitong sitwasyon pero wala akong ibang choice. Wala kang ibang choice. Gaano mo siya kilala? Wala kang alam tungkol sa kanya. Sapat na ang alam ko tungkol sa kanya para pakasalan siya. Mahal mo ba siya? Tanong ni Yaya kay Vrix. Walang pagdadalawang isip na sinabi ni Vrix. No. Mamahalin mo pa ba siya? Umiling si Vrix sa kasinabing, no. So, gusto mo na lang siyang panatilihing babysitter sa buong buhay niya. Kung masaya si Ryan yan, oo. No, hindi kanya pakakasalan. Ngumiti si Vrix sa kasinabing, wala na siyang ibang choice ngayon. Anong ibig mong sabihin? She has to marry me. She has signed a contract which says that if she back out from the marriage anytime then she has to pay me $50 million. Malamig na sabi ni Vrix. No, you can't do that. You can't ruin her life like this. Mrs. Wilson, my son is everything for me. I can do anything to make him happy. Kahit na ang iyong ginagawa ay nakakasakit sa ibang tao. Wala akong pakialam. Isa kang halimaw. Lumingon sa akin si Vrix. Be on time tomorrow. You have your selections to make. Pagkasabi nito ay nagsimula na siyang maglakad patungo sa exit door. Ngunit napatigil siya nang sabihin ni Yaya na hindi siya pupunta. Nang hindi lumingon, sinabi ni Vrix, kailangan niya. At alam kong gagawin niya.
With that, umalis na siya. Hinawakan ni Yaya ang braso ko, at sinabing, hindi ka na pupunta dyan, Bella. Yaya, kailangan ko. Wala na akong ibang choice. Oo, may choice ka. Tumigil ka sa trabahong yun at magtrabaho sa ibang lugar. Umiling ako. No, I can't do that. He has helped us in our needs. I can't betray him like this. Umupo si Yaya sa sofa at nagsimulang umiyak. I have ruined your life. Because of me, you are being forced to marry someone you don't even love. No, Yaya. Lumuhod ako sa harapan niya. It's not your fault. In fact, I am happy. I am really happy, Yaya. You don't have to worry. Tumingala siya sa akin na may luhang mga mata. Masaya ka. Ngumiti ako at sinabing, alam mo si Ryan, ang cute niya. Mommy na ang tawag niya sa akin. Yaya, mahal na mahal niya ako at kailangan niya ng ina. Kung ang pagpapakasal ko kay Vrix ay magbibigay ng kaligayahan kay Ryan, handa akong gawin ito. Alam mo ngayon, nung nalaman niya yung tungkol sa kasal namin, sobrang saya niya. Hindi ko kailangan si Vrix para mahalin ako, tumigil ka sa pag-iyak. Pinunasan ko ang mga luha niya at hinalikan siya sa pisngi. Hindi tama ito, Bella. Yaya, please. Alam mo, iba ka talaga, Bella. Alam ko yun, hindi mo na kailangang sabihin sa akin. I know I am great. Niyakap niya ako. I love you. I love you too, Yaya. Inaantok na ako. Anong problema mo? Nakatulog ka ng 6 na oras kagabi. Inaantok ka pa. Ma'am, nandito na po tayo. Sabi ng taxi driver. Oh yes, salamat. Pagkabayad ko sa kanya ay bumaba na ako ng taxi, inaantok pa ako. Napahikab ako saka pumasok sa loob. Pagpasok ko sa bahay, nagulat ako. Nandoon ang mom dad ni Vrix at ilang tao at napakaraming damit, pumasok ako. Bella, you are here. Hinihintay ka namin. Halika bilis, sabi ni Lea. Lumapit siya sa akin at kinaladkad ako sa isang tao. Bella, ito si Ian, tutulungan ka niya sa lahat ng kakailanganin mo sa kasal. Ian Davis. Inabot niya ang kamay niya. Isabella Wilson. Kinamayan ko siya. So, simulan na natin. Tumango ako. Sure. So, Isabella, Vrix told me to first choose a dress for you then the ring. Whatever you like. And one more thing. Napatingin ako sa kanya. Huwag kang mag-alala tungkol sa pera. Tumango ako. Mommy, tumingala ako at nakita kong bumababa si Ryan. Lumapit siya sa akin at niyakap ako. You are selecting your dresses. Tanong niya sa akin, tumango ako. Do you want to help me? Tinanong ko siya. Really, I can. Of course, you can. Okay, then Mr. Davis, show me the prettiest dress you have. I want my mommy to look like a princess. Natawa kaming lahat sa sinabi niya. Kami ay pumipili ng mga dress, si Ryan ay tumingin sa napakaraming mga dress ngunit lahat ng mga ito ay tinanggihan. Nakita ko si Vrix na papasok ng bahay. Nakita niya ako at lumapit siya sa akin. Vrix, you here. Pinapakita ko lang kay Bella ang mga dress, sabi ni Ian. Tumango si Vrix saka lumingon sa akin. Anong nangyari kahapon pagkaalis ko? Nothing much. Pumayag naman siya. Did she? Yes. Hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Bella ay, magsasalita pa sana siya pero naputol siya ng sigaw. What the fuck is all this? Mia, shit. Napatingin ako kay Vrix. Kumuyom ang kanyang panga. Lumingon siya para makita si Mia. Mia, listen to me. Sinubukang sabihin ni Lea, pero pinutol siya ni Mia. What will I listen? Wala ka namang ipinaalam sa akin. Lumingon si Vrix kay Ryan at sinabing, Ryan, go to your room, we'll call you later. Tumango si Ryan at tumakbo papunta sa kwarto niya. Lumapit si Vrix kay Mia at pumwesto sa harapan niya. Mia, ayoko gawin dito. Sa ibang lugar tayo mag-usap. No, bakit hindi ka makapagsalita dito? Tell me what the hell is all this? Vrix is getting married, kay Isabella. Sabi ng daddy ni Vrix. Kay Isabella, hindi makapaniwalang tumingin si Mia kay Vrix. Nagmarcha siya papalapit sa akin at hinawakan ng mahigpit ang braso ko. You slut, how dare you? Akin siya at isa ka lang gold digger na gusto lang ng pera niya. Mia, just stop it. Pwede naman tayong mag-usap sa ibang lugar. Pero hindi siya pinansin ni Mia at pinagpatuloy ang sinasabi niya sa akin. I never thought that you have such seducing skills that he will leave me for you. And I never thought you would cheating on me. Malamig na sabi ni Vrix kay Mia. Lumuwag ang pagkakahawak ni Mia sa braso ko, nanlaki ang mata niya, tumalikod siya saka umalis sa braso ko. What? Nagpatuloy si Vrix. Gusto ko sanang sabihin sa iyo ang lahat kahapon, pero you were busy fucking someone else. Tumakbo si Mia kay Vrix at hinawakan ang braso nito. What are you talking about? If she is a slut and a gold digger, then what are you? I don't think even those words are enough to describe you.
Marami akong nalaman tungkol sa iyo pagkatapos kagabi na sigurado akong hindi mo ako gusto, sabihin sa harap ng lahat. Vrix, hindi ito ang iniisip mo. Really? Then what is it? If you are going to tell me he forced you and shit like that, then my apologies, I can't believe you. Vrix, umalis ka na, wag mo kong gawing insulto. But, he asked you to leave Mia. We all know how are you, you can never be Ryan's mother, sabi ni Leia. Tumingin si Mia kay Vrix sa huling pagkakataon saka sinabing, pagsisisihan mo ito, I will ruin your married life. Tiningnan lang siya ni Vrix na walang emosyon ang mukha, na parabang hindi siya naapektuhan sa mga sinabi nito. Maghihintay ako. Walang kahit isang salita ay tumingin sa akin si Mia ng buong mundo ang galit sa kanyang mga mata at umalis. Sa wakas, nakita mo na ang totoong mukha niya, sabi ni Leia. Lumingon si Vrix kay Maria at sinabing, go and call Ryan. Lumapit siya sa akin at sinabing, may napili na ba si Ryan? Umiling ako sabay iwas ng tingin sa kanya. You don't have to worry, Bella. Walang mangyayari. Nakangiti akong tumango. Ha, I am so tired, sabi ni Ryan. Pareho kaming nakahiga sa kanyang kama na pagod na pagod. Ya, alam ko. So, you like the dress that I chose? It was beautiful. Umupo siya sa kama. By the way, what did dad say to that BBB? Nothing much, and you are too young to know that. But you should have seen her face, I wanted to laugh so hard. Really? Umupo na rin ako sa kama at nagpatuloy. Yes, it was like she was about to cry. I wanted to see that. Nakapout lips na sabi ni Ryan. It's okay, but you know she still gave me a dangerous look. I was so scared. Don't worry, mommy, I will protect you from her. Of course, after all you are my little fighter. Humagik-gik siya. But you know your dad. Nagsimula ako. Nanlaki ang mga mata ni Ryan sa pakikinig sa daddy niya. Dad? Yes, your dad. Hindi ko alam kung ano ang nakita niya sa kanya. Mommy, let's talk about it later. Natatawang sabi ni Ryan na kinakabahan. No, listen to me, he dated her for so long still he didn't get to know the real side of her. But mommy, let me complete, you know that BBB called me with so many bad names. Okay, fine, he saved me, but the point is how can everyone see the bad side of her and not him? Listen mommy, I think we should. Hush, let me say, I am too irritated now. So where was I? Yeah, bad side. You two saw the bad side of her and your Lola and Lolo too, but your dad was so blind in love that he couldn't see it. He was even ready to marry her. I mean, what the hell was wrong with him? Kahit alam mong hindi siya mabuti para sa kanya, nakita ng lahat pero hindi siya. I hate him so much. Fine, he is nice and all because he helped me, but I'll still not forgive him for dating that BBB for so long. Really? Really? Sumagot ako. Wait, who was that? That was not Ryan. Napatingin ako kay Ryan, umiling lang siya, at tinampal ng isang kamay ang noo niya. Bumangon ako sa kama, dahan-dahan akong lumingon. Nakita ko si Vrix na nakatayo sa may pinto, nakatingin sa akin ng nakangiti. Please continue, I want to hear you bitching about me more. Ay. Nagsimula siyang lumapit sa akin. You what? Mommy, I told you to be quiet, but you are so talkative that you never listen to anyone. Tingnan mo, tinawag ka rin niyang madaldal. Magkaroon ng ilang kahihiyan. Shut up and help me. Ano ang magagawa ko? Ang pagtulog ay mas mahusay na pagpipilian. Bye-bye, baby. Tumayo si Vrix sa harapan ko. So, anong sinabi mo? Nothing. I am blind, right? Yes, you are. Umiling ako, no. And who even asked for your forgiveness? No one. Good that you know. Stop feeling nonsense in his mind. Pero yon ang totoo, dude. The lunch is ready. Bumaba na kayong dalawa. Tumango naman kami. Nagsimula na siyang maglakad patungo sa exit. Nakahinga ako ng maluwag. Pero huminto ulit siya sa dinadaanan niyang katawan ko, napalingon ulit si Vrix. One more thing, what is BBB? Ako at si Ryan, nanlaki ang mata namin. Kinagat ko ang labi ko. Shit! Napalunok ako ng mariin at umiling. Nothing. I won't repeat myself, so just answer. Dad, it's mine and mommy's code of talking, sabi ni Ryan. Really? Tumango si Ryan. Gusto kong malaman ang code na iyon. Bakit? Sabi ko sa nakakatakot na boses. I know that both of you call Mia with that code of yours, and I am damn sure it's not a good code, so tell me, what are you teaching my son, Bella? Nang pareho kaming hindi sumagot ay bumuntong hininga si Vrix at saka muling nagsalita. Ryan, I thought you loved Bella and was happy with our marriage. Fine, if you don't want this marriage to take place, I can cancel it right now.
Hindi mahuhulog si Ryan dito. O gagawin niya? Aalis na sana si Vrix nang sabihin ni Ryan na, "It's bitchy brainless bimbo." Fuck! Lumingon ulit si Vrix para humarap sa amin. What? Grabe naman ito. Pumikit ako ng mariin. Ryan, go down. Bella will join you after some time. Nanlaki ang mata ko. Hell no. Ryan, no, don't go please. No. Yes, Dad, but please don't scold Mommy. Just go down. Binigyan ako ni Ryan ng I am sorry look at tumakbo pababa. Napatingin sa akin si Vrix na nakakuyom ang panga. I can explain. I am waiting. Actually, that day, she said me those bad things na galit talaga ako at hindi ko namalayan na kasama ko si Ryan sa kwarto. Inilabas ko lahat ng galit ko sa harap niya. Noong araw na iyon ay sinabi niyang hindi rin niya gusto si Mia, kaya napagpasyahan namin na ito ang magiging code word namin para tugunan ang bitch, I mean Mia. Ilang hakbang papalapit sa akin si Vrix. Ito na ang huling pagkakataon, gumamit ka ng mga ganitong salita sa harap niya. If next time I hear anything like that, I won't forgive you. Is it clear? Tumango ako. Good. Bumaba ka na para mag-lunch. Tumango ulit ako. Nagsimula siyang maglakad patungo sa exit. Nakadikit ako sa pwesto ko. Balak mo bang tumayo dyan forever? Umiling ako at tumakbo papunta sa kanya. At dito na po, nagtatapos ang part 7 ng ating kwento. Sabay-sabay po nating abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po. God bless and ingat po tayong lahat.